nawiwili kay baga magdado mga katamsinan permi nag-aawi mga magtamis nga paghandol may mga tausi na nagkakilala naritok sula waray pag-iha. Nandito tayo ngayon sa Tusukan. Araw po ngayon ng Martes. Ayan, ang dami naman mga isusugba dito. Ayan, marami na namang tao dito. Mayroon pang naka-uniform ng maroon. Alam nyo na kung saan galing yan. Galing pa yan ng Dolores. Tusok dito, tusok doon, at nandito naman ang ayan sila oh. Anong mayroon dyan? Tuloy ka muna tayo doon sa dulo. Ayun o, nagkakabit pa lang sila ng ilaw dito sa isang tusukan. At ayan naman dito, busy rin sila. Dito masarap umorder ng calamares. Pero wala nang calamares ngayon. At kung gusto mo naman ng malamig dito, ayan yung karafihan or karapihan pala. Iced coffee. At dito naman sa mga dito sa dulo, nandito yung nagtatampo, hindi raw sila nakikita sa video. Ngayon kitang-kita na yan. Diba? Tatampo talaga. Oo. Pero parang masarap uminom ng palamig nila dito. At tika nga muna, tikman natin. Pero at dito naman sa kabila, nako ayan, nakailaw na. Nakailaw na dito sa Marlon's Kitchen, MK Paris. Ayan. Ang ganda ng ilaw niya, dilaw parang para tayong nasa Chinatown. Yun ang itsura. At dito naman, nandito ang shishi. Shishi, roasted chicken. Ito bagong pa lang to. Bagong bukas pa lang to. At ayan yung roasted chicken niya. Ito yung parang ang lasa nito parang sa Max ng kung nasa Maynila ka, yung lasa nito parang sa Max. Ayan. Shishi roasted chicken. At dito, tingnan mo, uy, may langbay pala dito. Magkano ang combo meal mo? Ang combo meal mo? 120 pa lang combo meal dito na may mayroong puso, may langbay. At liban doon, mayroon din siyang lumi dito. Kaya pagdating na hapon, ganito na yung hitsura dito sa Tusukan. At ito, bagong bukas din to. Ayan, mayroong chicken dito. Kanto style. Fried chicken at iba pa. At dito naman, ayan naman yung bagong bukas dito. Ayan si Ate Rose. Ayan naman yung footlong hotdog. Ano tong pangalan nito? Sip and snack. Ayan naman yung braids. Mamaya iba na yung kulay na niyan. At dito naman sa unahan, gusto niyo ng
palamig na buko shake nandito naman. Uy, ang ganda na, may pailaw-ilaw pa sila dito sa baba. May disco light. At ayan yung buko shake dito sa Tusukan. Ayan. Magkano ba ang buko shake? Small 30, may medium 40. Oh, ay, andito pala ang presyo. Ayan, oo. So, sa mga gusto magpalamig, punta na kayo dito sa Tusukan. At dito, sarap naman ang niluluto ni Kainan. Ayan yung inihaw na isda. Parang gusto ko tuloy magkape. Parang ang sarap magkape dito. At dito naman sa kabila, ito naman makikita natin si mga fourth milk ang nandito. At dito sa kabila, ayan yung pizza time pero sarado pa, hindi pa, ay bukas na bukas pala, hindi sarado. Ayan. Parang masarap dito Oh, ayan oh. Ano ba yung mga masarap na flavor? Ano yung best seller sa'yo? Lahat pala best seller. O ayan, punta na kayo dito sa Tusukan. O dito sa, ayan ang likuran, ayan ang Harafihapan. At maraming salamat pala doon sa mga hindi nag-i-escape. O yung mga hindi nag-i-escape, maganda yan. Maganda yung ginagawa nyo dahil supportan nyo yan sa mga content creator. Maraming salamat sa inyo at magandang gabi mula dito sa Oras Eastern Samar.